Thank you so much! Thank you for watching! Bye-bye! Mirato na sila! That's all for today or thank you so much? That's all for the day. Food part. Ay! Food cart! Yan. New Year na, Jela. What's up mga sarang-sana? This is And this is Jelan and welcome back to our channel! So for today's video mga sarang-sana, andito kami ngayon sa The Hideout Food Park! So, ngayon, kakain tayo dito sa... Kainan na naman! Of course, para naman magkaunod-unod tayo. So, Parehas sa na ano yung mga team fighter, mga kakain tayo napagkaon. ngayon dito sa Boost Bang, dito sa Hideout Food Park. So, ipapakita namin sa inyo yung mga foods na kakainin namin mamaya. But before that, ipapakita muna namin yung The Hideout Food Park. So, let's go! Samahan niyo kami. Let's go! Let's go! Let's go! Ari sa Hideout Food Park, nag-follow gapon sila sa kanang safety protocol. So, since nag-follow sila sa safety protocol, so tapos na silang i-follow. So, let's go! So, here, upon entering, magsuot ka sa kanang contact tracing, Aris. And then, alcohol and body temperature. Pila ka? Sorry, so 36.4. Walang pinagbago mo. Rin na sa 36.4. So, ari po sa Hideout Food Park, naa si Jai ka ng banda. So, di ka mamingawan. So, inexit na ni Mari sa Hideout. Of course, nasa lagpan na rin para ma-aware mga tao. No face mask, no entry. Then, of course, we need to sanitize our hands. Then, look at their chairs, Ari. So, nag-social distancing dyan sila for safety purposes. So, nga na ang mga gibot rin sa Hideout para safe ta, mabusog pa ta, and then malingaw pa ta. So, anis Boost Bang di ay, nasi like ng, of course, chicken inasal. So, they're famous on chicken inasal. So, mani siya mag-order. So, isa kabila ko niya mag-order. Oh, napa dito. Kaya daghan may, of course, team fighter. And then, here in Boost Bang, nasa like chicken inasal, mga paa. Regular is 99 peso. O only rice is 115 pesos. So, sulit rin siya yung mga kwarta. Kung mahir ka sa Hideout Food Park, ka nang makakaan pa kag mga affordable nga mga foods, Ari. And then, ma-enjoy pa dyan mo ang kanang ambience, Ari, because naa sila live band. Yeah, so kanang kanilang ng live band murag, I think dinis na kanang every night. So just visit their Facebook page, The Hideout Food Park. Kung gusto ka makaibaog na ba sila live band tonight or di ahin mo. So let's enjoy and mga antare sa chicken inasal sa Boost Bang. Yay! So, sorry guys, mauli nami. So, karon mga sursa na mga anata, and then i-try na to ka ng kuan ba nilang chicken. So, here. Nakay sila kayo pa man sila mukha na ko lang na sila silang kinabuhi. Mga anaw nila, mga anaw na nila, mga ipag- Gana ko ani. Mga on sa may, mga on. Saan kayo na? Pwede mo mga on? Saan na ko ba? Hotdog! Only rice, ne? So, itry natin ilang chicken inasal. Then sa gawa no, kananay tuyo bitag suka with sili o kalamansi ay pitado. Magkinamot ako dahil. Alam mo siya kado. Mahal na rin dyan. Dami na ba yung kanila? Puro temple sa touch. Ang pagkano? Ginagawa? Dami siya, dami. For today mga boy kaon, mga girl kaon, mga pala kaon. So, Thank you!
Wait, tara mo. Ako kanya ba? Food part. Food part. Food part. Thank you, Boss Bang. Thank you, Boss Bang. Balik, sabi. TikTok sabi. Food cart. Yan. New Year na, Jela. Ay, thank you, Boss Bang Team Fighter! Sorry. Email naman siya. Ano sa mga ganda? Kasilabot na mo? Thank you, Hideout, Boss Bang! Thank you, Harda Food Park. Blues Dang. Thank you, Hideout Food Park. Dugay pa mo, mag-close na sila. Ay, ako lang. Let's go. Boss, ano lang. Fighter. Ano lang, boss. Niya kayo, bang. Ano lang. That's all for today, mga boy. Kaon, mga girl. Kaon. Thank you! Uy, mo lang. Okay, good one. Balik. Wala mo kita doon. Wala mo kita doon. Kinder mo tawag. Kinder ba? A, B, C, D. Ano lang kayo? That's all for today, mga five. Mga kaon. Kung magsulo lang ako, bahala mo na. Bye. Good part. That's all for today, mga sarusana. So, Thank you so much for watching. Hideout Bang Team Fighter! Thank you so much. Thank you for watching! Bye-bye! Ano yung magirato na sila? That's all for today, or thank you so much. Ito ang start. That's all for today, mga sarusana. So thank you so much for watching. Why, uyab! Uy ba? Nagkahoy naman yan. Para to. Sabi niya, tayo ba siya? Patol mag-greet nila. So if you want to know where this hideout located, so kanang narin is sa Dampas Street, pero I will link their Facebook page in the description box para ma-visit niyo sila sa kanilang page, and also there are many kanang resto or kanang mga basta pagkaunan ari, so doon na mari, and then if you're new to our channel, so don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para updated kayo sa susunod naming video. And if you like this video, can you click the like button. Thank you so much once again, mga sarusana.